Maya po oras labot Kapampangan. May manlagbagyanan din ngayon, may minurana naman. Lamo tin bagyo ngayon king California. Pistaman may gumpisaning spring. Pamo. Bali pa nga man may manlag. Iting kaya katamong kandondala na 20 tegalugan video. Magumpisan ko na ba't nakarimlaki ang nilwal. Yung mumunan dili nga man, mapangunawa tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing mapanatindi. Yung tutuki, simpliya mo, makapikit, tegalugan niya. Yung katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, makatiyak. Yung katlo, kalati na paning wali mo, may papatulan na, yung papatulan, tegalugan niya. Yung mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, papatasan. Yung kapat, yung manong gayahan. Buti may gayahan ni kuya mo, yung kasalese na nabiyahan na yung gayahan, tegalugan niya. Yung mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, pakyapusan. Yung kalima, puwang. Yung puwang, tegalugan niya naman. Mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, pilatan. Yung kanam, simpliya mo Yung manong pamangkin. Katagalog na ni pamangkin, yung katulid na kayong Kapampangan, pangunakan. Yung kaliwa, yagkas de, paunakan na. Pero ka na ako mas manayon niya yung pangunakan. Yung kapito, may tayong asawa na may walang mali kayong kabusanto, yung may walang mali, regalugan niya. Yung mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, may bunsul. Yung kawalo, makarandam ko rin nga luwatang kabalin, bispiras na ning piyesta ngayon niya, yung bispiras, para ka na ako tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung dispiras. Ne? Dito na mo, panay ako sasabihan, daki talo rin kaya katamong video, ne? Daki yo ka rin kaya kayong timelines, daki yo ka rin miyahilo ang aguman Kapampangan kayong Facebook. Banting pa yung detang takala, magsasa-vlogger ken, akin dalan Bana mong medyo tumulid din karelang pa mga Kapampangan. Ne? Balang gumamit mas manayon, manong Kapampangan. Ne? Siyempre, patse Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Tengkaya katamong anak, tengkaya katamong apo, pangapampanganan tala. Dakala salamat, Luid, tamongan.